Welcome back sa Let's Talk. Raymond, ingat. Pag-usapan natin ang mga serbisyong ibinibigay o di kaya, ano nga tawag doon, ginagawa ng Philippine National Red Cross dito sa Ilocos Sur Chapter na ginagawa natin sa mga komunidad. Ito, ako na lang mag-umpisa. May sinasabi kayong National Blood Services. Alam na natin yan, nag-donate ng dugo, no? Mag-donate. So, paano nyo to binibigyan ng information? Paano nyo to disseminate sa komunidad? Itong klaseng program na to? Okay, sa National Blood Service kasi continuous yung may pep talk. Sinasabi ng pep talk yung orientation sa public, sa school, and sa community. Once kasi na bumabarangay kami or community, we usually explain to them yung blood donation. So, ang daming questions. Siyempre. Ang daming tanong. So, Takot sa injection. Yung bayad, may bayad do, bakit may bayad. So, we usually do that in the public, particularly sa schools natin, yung mga high school and colleges. So, in-explain namin yung binabayaran, ano yung dinodonate ninyo, ano yung kukunin ninyo, ano yung proseso na ginagawa ng Red Cross, and ano yung mga benefits nyo doon sa blood donation, and ano yung makukuha nyo na pag ikaw ang nag-donate. Sige, pisahan ko. Sa mga gusto mag-donate ng dugo, may age bracket ba yan? Yes, we have 16 with parent consent, 16 to 17 with parent consent, and 18 to 65 years old. 65? Yes, pwede Okay. pa mag-donate. Pwede na mag-donate. And from there, paano nyo, paano nyo pinag-aaralan na yung isang volunteer na pwedeng mag-donate ng dugo? We have a series of screened. Screening, yeah. Okay, a series of screening. Siyempre, mag-BP, check yung blood pressure mo, yung pulse rate, yung weight mo, siyempre kailangan 50 kilogram at dapat. Yung BP mo dapat balance, depende dun sa status nung donor, kung mataas ba yung lagi yung BP blood niya. pressure niya or ganun talaga yung BP niya time to time. Then, siyempre yung temperature. Hindi ka pwede mag-donate na may lagnat, may sipon. Why? I think Contaminate? yung sa blood na rin siya. Kasi baka, I don't know with explanation ng medical terms dun sa basta, okay ka, maganda yung tulog mo, maganda yung hemoglobin mo, check pa yung hemoglobin mo. So yung BP, lahat-lahat. Then, dun pa lang, pwede ka na naming i-reject or pwede ka nang i-okay. Then, next screen, tatanungin na yung mga series of questions na in terms sa mga blood donation mo pass, may surgical ba na nangyari sa'yo, within 1 year, nagpabut ka ba ng ngipin within 6 months, hindi pa pwede yun. Nag-travel ka from other country within the 6 months period, hindi pa rin pwede yun. So, maraming At tanong. ito pa, pag may tattoo, hindi na rin pwede? Depende na discretion ng doctor tsaka yung medtech natin. Kasi meron mga maliliit, sobrang liit talaga, Na hindi makita? na hindi mo makita. Yun pala insignia ng grupo. So, we need to evaluate, assess yung kailan at gaano katagal na yung tattoo nila. Tattoo nila. Okay. Oo. And then, Huwag lang yung masyadong madami. Talagang hindi na namin talaga. there's a so-called fashion tattoo. So, ganun pa rin yun. Basta may Basta karayon. 1 year. Basta Oo. natusok na. Hindi pwede. Hindi na, yun talaga, subject for Evaluation tsaka assess ng evaluation. medtech tsaka yung doctor. Usually, pag nakapag-donate na ako ng dugo, gaano katagal bago ako makapag-donate? 3 to 4 months, pwede na. Bilis naman. Maubos ang dugo. Di, pero usually 3 to 4 months. Standard yun. Standard na. Akala ko at least a year. Hindi naman. Kasi we have a program on the blood that is Pledge 25. That is the program for young blood donors na they will commit, they pledge to donate every 3 months. So, ibig sabihin, kailangan masustain ng young blood donor yung healthy lifestyle, yung pagtulong, and then, syempre, kailangan ipakita niya sa grupo na this is Sir Derek, nagdo-donate ako every 3 months. So, ibig sabihin, mapiplex lesson talaga. ko, yung pag-inom ko, gamit ko ng sigarilyo, lahat, even using ang mga drugs na. Nila may tattoo. Naninigarilyo. So, ibig sabihin, malilesen siya. Malilesen lang talaga. Alam mo na aware ka na, ay magdo-donate ako after 3 months. Yeah, So, yeah. Yeah, gusto ko mag-donate ng dugo. Nagsisigarilyo ako. So, siyempre sa screening mo kung babagsak agad ako. Usually dapat, kung magdo-donate ako ng dugo, ilang months na dapat hindi ako magsigarilyo. wag lang on deck. Kasi mapapansin namin na
amoy sigarilyo ka. Tapos, Okay, syempre yung nicotine, bagong-bago lang sa katawan, katawan. mo. Oo. So, Tataas din ang blood pressure. ang sana sa dugo. Ang gusto kong tanungin, ano ang privilege na nakukuha ng isang tao nag-donate ng dugo voluntarily? Okay, we have, kung ako lang kasi pang-pito ko na tong blood donation ko. Wow. Pang-pito na siya. Ako? Hindi ko inisip. Sunod ka na, sir. Okay. Okay. Sa akin is, hindi ko iniisip yung nare-recognize ako. First time kasi na nag-donate ako noon, emergency talaga, hindi pa talaga ako hindi ko alam kung paano mag-donate. Talagang tinawagan lang ako ng medtech. Sir, pwede kang mag-donate ngayon kasi parang emergency si ganito. So ako naman isip ko, yung family na yon tinulungan ako noon. So in return, kahit man lang dugo ang may tutulong ko sa kanya kasi wala akong financial na pwedeng pantulong sa kanya noon. So yun, nag-donate ako. Mga 5 minutes lang siguro. Ako ata yung pinakamabilis na na-extract that time. So ang makukuha ko is maganda yung circulation ng katawan, bagong dugo na naman. So, malilesan yung pagka-dawa. Pero sa akin, hindi ako sipunin, hindi ako ubuin. Maganda yung talagang katawan ko na medyo tumaba ako noon tumataba ako noon. Just because after mo mag-release kasi syempre magre-replenish, magbabago. So, tendency niya talagang kakain ka, masarap talaga ang sarap appetite mo. kumain ng sinanglaw pag after mag-donate. Yan, sinanglaw. Di ba? Di pwede yan. Before ka mag-donate. Before mag-donate. After mag-donate, okay lang. Pwede na. Okay. Sa donation, sa mga nagdo-donate ng blood, di ba? Di ba may blood bank naman tayo dito, di ba? So, how do you kumbaga paano niyo nasisiguro na yung mga blood na nakuha na yun are safe o di kaya the so-called HIV and everything or other sexual diseases. So, paano niyo yun magagaranti? Okay, true pa lang sa screening natin, we have, di ba, may mga tanong-tanong doon. Oo. So, primarily, may mga tanong doon na medyo mag-iisip yung doctor. Ay, may ganito siya. Tatanungin yung donor kailan? Sino? Hindi naman sino kasi sabi, bakit? Kailan ito ginawa? So, sa window period pa lang niya malalaman. So, pwede niyang i-recheck o i-defer muna. Defer lang. Kasi kailangan nyo munang Study tignan purposes. yung window period ng the trial backup. natin. But through testing, the Philippine Red Cross is under their ISO, International Standard, nung testing. So, medyo umaangat tayo, na-update natin yung pagte-testing natin ng blood. So, yung testing natin from Ilocos Sur, dadalhin natin sa Lawag. Kasi we have network from Lawag, Red Cross to Red Cross testing. So, lahat ng nakuha naming blood for today, for example, dadalhin namin yan sa Lawag for testing. HIV, syphilis, malaria, HEPA, everything na pwedeng matest under the blood. Bakit sa Lawag pa? Kasi regional po. That is our Center for Blood Testing. Hindi na po kami nagte-test. Hindi na dagdag to. Kasi pero wala busy. may tester tayo dito. Wala po. Wala. So it's Lawag ang it's Lawag. pinakamalapad. Sige, moving on. Sa mga ganun nga, sa mga nagdo-donate ng dugo, are the sex workers, tawag na sex workers? Yes, yes. Anong klaseng screening ang binibigay niyo doon? I'm happy with these sex workers na ngayon, sabi natin mga kaibigan natin on the field of entertainment. Kasi meron na tayong policy under them or tinatawag natin dun sa mga DOH or mga RHU. Meron silang continuous or testing. Yun ang maganda ngayon dun sa kanila. Kasi meron silang testing. Kasama bang Red Cross doon? Test? Through the help of dissemination and awareness. So, youth peer education, meron po tayo doon. Under na ng social service. Sa youth department naman po, we have youth peer education. Under the social service and CHNS or the Community Health Nursing Service, meron silang ginagawa with assistance ng DOH. Yun po yung ginagawa natin. So, alam natin to, Raymond, na minsan, even though sinasabi na ng Philippine National Red Cross na punta kayo dito para mag-donate ng dugo, usually ang tao hindi pumupunta yan unless kung kailangan, kung may mga emergency na gusto nilang tulungan, saka lang sila magdo-donate. So, anong klaseng campaign pa ang mga or projects ang ginagawa niyo na para at least yung pag-donate ng dugo is diretso? Okay, maganda dito sa Ilocos Sur kasi meron po tayong Memorandum of Understanding between
the organization, tsaka yung mga LGU officers natin, syempre, meron silang social responsibility. So, time to time, meron nagpapadala ng letters na gusto nilang mag-donate by groups. By groups. So, yun pa lang, sir, maganda na yung epekto natin dun sa increasing na numbers of blood donors. No? Yung awareness naman po, usually, sa radio, sa TV, talagang time to time, dire-diretso tayo. Like for example, kami dito sa CORE, medyo marami-rami na rin kami. Kung kami, mag-request kami na gusto namin mag-donate ng dugo, okay lang ba na kayo pumunta dito? Yes, of course. Kayo pupunta? Yun po yung service natin na pupunta kami. So, donate tayo ng dugo, ha? Okay? Sige, ano natin, ipa-schedule natin yan. Magandang ano yan, adhikain. Okay, moving on. Let's talk about the disaster management services ng Philippine National Red Cross. How do you do this? Sa disaster management service, we have, sabi nga nila, kung minsan may mga delata, bigas, noodles, gano'n. So, hindi lang po yun ang makikita nyo dun sa aming service for disaster. We have disaster management course. Now, ongoing po yung ating dissemination for the public, lalo-lalo na community and school. So, in-anticipate natin, kahit sabihin ko, ako po nag-decision na, sige, field kayo, approve lahat ng mga trainings na request ng ating LGU at mga schools. Kasi we need na kailangan i-train yung mga schools natin, yung mga students or pupils, mga LGU, barangay, BPAT, lahat. So, ako naman po, kailangan lang po ng proper management dun sa scheduling. Yes, so we have training for disaster management. We have a training for first aid. We have a training for the 143 or the Red Cross 143 in every municipality or every barangay. Yun po yung disaster management course natin. So we have also training for earthquake, fire drill, and makukuha natin yung training for tsunami. Kasi papadala po kami ng isang volunteer to train them for the tsunami. Raymond, dun sa mga pinuprovide nyo na training sa disaster management services, ano yung tinitrain nyo doon? These are the volunteers also o students lang talaga? Depende kung sino po yung nag-request. Okay. So, meron po tayong request from the ILG, meron po tayong request from munisipyo, we have also request from the city. Most probably, yung ngayon na napakarami ngayon is susumahin ko mas maraming estudyante. Kumpara dun sa LGU natin. Yun sa disaster management, anong klaseng training meron doon? From disaster, like from the earthquake, yes, down to the typhoon, mga tsunami, sabi mo. Lahat so, for disaster. So, brief lang, anong nilalaman ng training? Pag disaster management kasi, we have a disaster management course. Yun yung tinatrain natin yung barangay para alam nila kung saan yung hazard area. Imamap nila yung area nila. Kailan nagkaroon ng event or disaster sa area para makita nila yung gap, ano ang pwede nilang gawin ngayon. So, merong preparedness, merong planning, and for yung talagang deployment pag andun ng disaster. Kailangan nilang matrain. Sino kasama niyo doon? Kayo lang? Red Cross lang? We have trained the volunteers, we have trained staff. Training staff from the Red Cross? From the Red Cross. Hindi na kayo nakipag-ugnayan sa Disaster Coordinating Council? If the topic is beyond our modules, pwede kaming kumuha sa from Disaster Risk Reduction Council Office. Kasi we have a link. And what about the first aid? So regular to sa mga students? Yes, sir. Automatic volunteer na yung isang student na yan. Pwede na siyang, kumbaga, if I remember it right, when I was in high school, elementary high school, when we had this mga first aid trainings from, because di ba yung sa mga bandaging, automatic, para bang, parang volunteer ka na ng Red Cross. Kaya kung may mga events and there's a Red Cross section, na-assign ang isang, daw pinipili lang. Hindi lahat, so pinipili. So, pwedeng gano'n yun. Okay. So, kung i-explain natin yung status mo noon, nag-aaral tayo, sir. Kasi meron po tayong nakikitang Red Cross sa parang school. Required kasi nun eh. Kasi meron tayong binabayaran na sustainability ticket. But, hindi yun connected doon sa pagiging volunteer mo. Kasi we have council organization dun sa school. We have Red Cross Youth in every school. I see. So sila po yung natitrain natin. And then, yung council na yon, they will train the studentry if andun sa action plan niya. But it requires talaga ngayon na kailangan i-train yung
every school or estudyante or pupils na alam kahit mag-bandage, alam niya yung Oo. paano mag-first aid ng sugat, kahit alam niya pag-first aid ng kagat ng aso, for the first aid lang. first Oo. aid lang. Kasi, alala ko doon, tuwa-tuwa kasi ako doon, I have this volunteer ID, volunteer. Ay, di ba? Suot ko Red Cross yan, tapos may t-shirt pa ako Red Cross. So, maganda yun na pangitain sa you've been part of the Red Cross Youth Council in your school before. Oh, yeah. So, talagang active ka rin dun sa school. Actually, active din ako sa school. Final question before we pause for a break. So, sa mga, yung nagtuturo, mga trainers, these are volunteers also? Yes, sir. Walang honorario? Wala, food and travel expense. Yun lang. Yun lang. Unless yung isang LGU or isang ahensya or isang company ang nag-sponsor, pwedeng may libreng pagkain. Yes, may libreng pagkain. Wala talagang Wala honorarium. talagang honorarium. Kung sa bagay, doon nga matetest yan eh. Okay, diyan ka muna Raymond. There you have it. Mr. Raymond Chan, ang OIC Administrator ng Philippine National Red Cross. O nga naman mga kaibigan, totoo yun, yung kinukwento ko sa inyo nung kabataan ko, yung yung mga bata pa during my high school and college, it's so nice mag-volunteer sa Red Cross. Why? Iba yung dating eh. Volunteer ka, walang sweldo, but the thing is, pag mga ganong klaseng sakuna, or di kaya may mga disaster, or may kaya, hindi naman talaga disaster kung may mga kailangan, at marunong ka kahit bandage dyan, yung simple first aid, kahit sa sarili mo, ay ma-apply mo yan. Magbabalik pa po ang Let's Talk.